OMG! I got the lead role! Ha? Talaga ba? Nasaan? Ayun no! Ang laki-laki na nga, hindi mo pa nakita. Ayun nga. Congrats sa lead role. Pero mag-ingat ka. Sabi daw nila na kapag ikaw yung lead role sa isang production, may masamang mangyayari sa'yo. Huh? Ano raw yung mangyayari? Narinig ko sa mga seniors na may student dati, Maria raw yung name. Napakagaling daw niya umarte, palagi nakukuha sa lead role. Kaso, hindi supportive yung magulang niya sa pag-acting. Kaya, baliwala lang sa kanila yung ganun. Nung bata pa raw siya, palagi kasi busy magulang niya. Palagi nagtatrabaho. Ginawa niya lahat para lang mapansin siya, para alagaan. Pero wala lang din. Lalo na nung pinanganak pa yung kapatid niya. Tapos isang beses di niya nakuha yung lead role. Napalitan siya ng actress sa younger batch. Di niya matanggap yun. Di na siya pinapansin sa bahay, tas di pa siya papansin sa entablado. Kaya may ginawa raw siya para wala silang magagawa kung hindi pansinin siya. Oh, ano raw ginawa niya? During the show ng production na yon, kinuha niya buhay niya. Sinabit daw niya sarili niya sa buttons ng theater. Kaya ngayon, kapag may nakakakuha ng lead role, dapat nag-iingat dahil ayaw niya na hindi siya ang bida. Sus, hindi naman yan totoo eh. Mamaya, inggit ka lang pala na ako nakakuha ng lead role. Sige bahala ka kapag may nangyari sa production, lalo na sa'yo. Basta ang akin, sinabihan kita. Okay, nandito na ba lahat? Huwag niyo kalimutan mag-sign ng attendance at start na tayo ng warm-up. Kamusta sa pag-memorize ng lines? Okay naman, nasa last act na ako. Ha? Bilis mo naman! Wala pang 1 week nung binigay sa atin yung script Well, magaling lang kasi ako. Okay, hindi ikaw na. Let's start running through the scenes. There are things I have seen that cannot be unseen. Voices I've heard that stay with me into the quietest moments of night. And then, there is the... Hala! Nangyari sa'yo! Okay ka lang ba? Nasaan yung first aid kit? I'm fine. Nagkamali lang po ng apak. Sure ka ba? Yes po, I'm sure. Sige, kung hindi mo kaya, magsasabi ka ha. Water break muna tayo. Start ulit tayo after 5 minutes. Ano ba nangyari sa'yo? Hindi pa naman tayo nagko-choreo ng malala. Hindi ko rin alam. Parang bigla na lang ako na off-balance. Hala, ayun na nga. Maria strikes again. Ay nako, ayan ka na naman. Hindi ba pwedeng pagod lang ako? Paano na-off-balance ka lang? Ang layo ng narating mo. Parang may tumulak sa'yo. I don't know what you're talking about. Balik na tayo sa rehearsals. Oh my God, Dina! I'm so excited. First TBR na natin to. Oo nga kinakabahan ako. Ikaw ba di ka kinakabahan, Aya? Me? Nervous? Grabe ka na, girl. Di mo ba ako kilala? Of course, I'm not nervous. Ako pa. Grabe naman si Confident. Hello, Aya. Hello, Dina. Good morning. Lagay niyo na gamit niyo sa dressing rooms. May snacks na rin sa pantry. Feel free to get. Thank you! Tara, Aya! OMG, meron silang Fruit Loops. My fave. Sa akin lang to ha. Walang kukuha. Aya, yung mga gamit mo. Lagay na natin sa dressing room. Uy, sakto may charging outlets. Lobat na kasi yung phone ko. Ang weird. Why isn't it charging? Dina, na-charge mo ba yung phone mo sa outlet? Gumagana naman siya. Bakit? Anong sa'yo? Ayaw mag-charge nung sa akin eh. Can we switch? Check ko lang if my phone will charge sa outlet mo. Sure ka, di gumagana? Nagcha-charge yung phone ko, oh. Hindi pa rin nag-charge yung sa akin. Which is weird kasi Actors my on stage, body and vocal warm-up. Okay, before we do a full run, let's get through Aya's monologue. Good with everyone? Yes, Direk! Whenever you're ready. There are things I have seen that cannot be unseen. Voices I've heard that stay with me into the quietest moment of night. There is always the darkness, the cold
glaring crystal orbs that stared into my eyes in the dark of the labyrinth. The night brought music to my mind, and from that sound, my soul began to cry. Aya, ano yun? You missed half of your lines in your monologue. Akala ko ba memorize mo na? Ulitin mo from the top. Yes po, Direk. Cold, glaring crystal orbs that stared into my eyes in the dark of the labyrinth. Aya, stop. SM, stop the music. Aya, ano ba nangyayari sa'yo? Last TDR na to before yung opening natin bukas. Wala pa rin nagbago sa monologue mo. Mali-mali. O sige, everyone, 30-minute break muna tayo. Okay lang yan, Aya. Kinakabahan ka lang siguro sa show. Hindi ko na alam. Bakit hindi ko makuha yung lines ko? Kakain na nga lang ako dito ng Fruit Loops. What the hell? Chinek ko naman yung expiration ng milk and hindi pa naman expired. Pero bakit parang ang asim? Everything is going so wrong. Hindi ko masabi ang monologue ko ng tama kahit na na-perfect ko naman na. Yung lights. Bakit ba lagi nag-flicker yung lights whenever I'm on stage? Ano bang nangyayari? Aya, kamusta? Ready ka na ba para sa show mamaya? Okay lang naman. Medyo kinakabahan lang baka maulit yung nangyari sa TDR kagabi. Sabi naman ni SM, nagkaroon lang ng malfunction sa lights. Pero naayos naman na daw. Don't worry about it. Focus ka lang sa lines mo. Everyone on stage, green room na po. Lahat po ng actors and staff gather on stage. Guys, opening night na natin. Everything we've worked hard for will finally pay off. Kaya, do your best ha! Sige, open house na tayo. Everyone, go backstage and finish preparing. Break legs! Especially sa'yo, Aya. Break legs! Break legs! Leave me alone. Please lang. Just go away. Show ko to. Break a leg, Aya. Break legs. Ay, thank you. There are things I have seen that cannot be unseen, voices I've heard that stay with me into the quietest moments of night. And then, there is the darkness. Ano nangyayari? Always the Ba't darkness. nag-flicker ulit yung lights? Ayun po, wala po akong ginagawa. Sabi sa akin maayos na raw. Hala, ba't naka-on na yung LED screen? Wala pa yung cue for projection. Turn it off! Overcome by the sound of sweet music. Ano yung sounds na yun? Bakit may music? Wala yan sa script. Ano nangyayari? It's Maria. She's back to steal the show. SM, anong gagawin natin? Hindi ko rin alam. Has my sanity vanished like that figure in the night? Has this phantom taken my mind? Have I fallen prey to an illusion? Fear that had vanished now returns. Was that ghostly man even a man at all? Was he a demon? A terror of the night? A disfiguration in the darkness? The darkness. It has me! It has me!